Senatorial Debate 2022. Before we before we begin, I would like to remind our participants that we would like to encourage an intelligent discourse tonight. We ask that you please refrain from engaging in personal attacks. Our time is precious, and I'm sure your time is as well. So let's use it to discuss issues. Should the organizers find that you are straying away from the issue and you're engaging in personal attacks, your microphones will be silenced. On that note, let us continue. Umpisahan na natin ang debating ito. Magbibigay muna ang ating senatorial candidates ng kani-kanilang opening statements. For the opening statements, candidates must answer the questions in 90 seconds. What do you think is the most pressing issue in the country that the Senate must address? We're starting with Mr. Ding Diaz. Good evening, everyone. The most pressing issue that the Senate must address is this total economic emancipation. This means the Senate must arm the people and the government in being able to defeat poverty, which is actually the very reason why everything is in shambles right now. And I believe it is also the reason why there is so much corruption. This is the reason why there is so much crime. This is the main reason why we're having a drug problem at the moment. And this is the very reason kung bakit nawalan na po yata ng kakayahan na mangarap ang karaniwang mamamayang Pilipino. What I'm trying to say here is this. Ako po ay hindi tumitigil sa paniniwala na ang Pilipino, ang karaniwang Pilipino ay mayroong kakayahan na umangat sa kanyang pamumuhay. Ang kailangan po lamang natin ay ang mga namumuno sa pamahalaan, maging ito'y nasyonal at lokal, na mabigyan ng tamang pagkakataon, suporta. Hindi po kailangan ng mga... Sa inyo, Alan, magandang gabi sa inyong lahat. Naniniwala po ako ng apat na bagay na kailangang unahin ng Senado. Unang-una, ang kapakanan ng ating mga OFW. We call them the modern-day heroes, and yet they do not really feel that they are treated as one. Ang ating mga OFW ay wala pong pension plan. Ang ating mga OFW ay walang madaliang access to decent housing. Ang ating mga OFW ay wala man lang discount benefits. Ang ating mga OFW ay nangangailangan ng mas marami pang programa para sa edukasyon ng kanilang mga anak. Pangalawa ho, ang ating turismo. The Philippines is a very beautiful country, and yet we do not have a roadmap of our tourism industry. Tourism will bring jobs to our people. Federalismo, kailangan na pong baguhin ang ating konstitusyon dahil dapat lamang na maibigay sa ating lokal na mga pamahalaan at sa ating mga taong bayan ang tunay na kapangyarihan. At pang-apat po, siyempre, dahil ako ay isang katutubo na mula sa Higaunan at Alaandig Tribe, bigyan ng prime opportunity and welfare ang ating mga IPs at lalong-lalo na ang kababaihan at kabataan ng Mindanao dahil 35 years ago pa lang po nagkaroon ng babaeng senador. Thank you, Yusek Pimentel. Next we have Secretary... Issues came up. Food, jobs, health. Pagkain. Nakita natin na dahil sa COVID-19, the global food supply chain was disrupted. The lesson, we should produce our own food. Jobs, we saw for ourselves that in the face of the economic crisis, businesses shut down, people lost their jobs, and even our OFW program was imperiled. There is a need for us to assist local industries to create jobs, and these local industries would most likely be in the food processing area. Health is another issue, but I would defer that to my party mate, Dr. Mingita Padilla, later on, because he's an expert on that. My dear friends, food is something that we could produce in this country, but our problem is we have relegated agriculture to number 9 in our budget allocation.
if and when blessed with the opportunity of serving as Senator of this Republic, that is the first advocacy that I will carry. Reform the budgeting process so that agriculture will get its fair share from the national budget. Thank you, Secretary Piñol. And next to tell us the most pressing issue in the country that the Senate should address is Commissioner Greco Bellica. Ako po si Greco Bellica, nagpatanggal ng pork barrel at DAP sa Supreme Court at ang namuno sa Presidential Anti-Corruption Commission, ang opisinang itinatag ng Pangulo para pangunahan ng kanyang kampanya laban sa korupsyon. Ang problema po ng ating bayan na haharapin ay trabaho, healthcare at edukasyon. Dahil sa pandemya, marami ang nawalan ng trabaho at kapasidad buhayin, pambayaran ng ospital, buhayin ng kanilang sarili. Kung ako po ay ipag-aadya ng Panginoon Diyos na maglingkod bilang isa sa inyong mga senador, itatatag ko po dito sa ating bansa ang Philippine Venture Capital Funds Office at palalagyan ko po yan ng 100 bilyong piso para ang mga negosyong nagsara ay makapagbukas muli at magkaroon ng access sa kapital para bumalik po ang trabaho. Pangalawa, lalabanan ko po todo-todo ang korupsyon dahil ayon sa Ombudsman, 20% po ng budget mapupunta lamang sa korupsyon. That is 1 trillion pesos for this year. Kung atin pong malalabanan yan and bring it down to the barest minimum, meron tayong pondo para pambigay sa edukasyon, sa trabaho, ayuda at lahat ng tulong na kailangan ng Pilipino para makaahon tayo dito sa pandemya. Thank you, Mr. Bellica. Next, we have Secretary Salvador Panelo. Marami pong mga bagay-bagay na napakalaga na dapat pagtuunan ng pansin ng ating bansa. Ekonomiya, kahirapan, edukasyon, at kung ano-ano pang bagay na kailangan tugunan dahil ito'y kailangan ng bayan. Subalit, meron pong isang kalakaran na nakalimutan ng lahat ng pamalang ng daan. At ito po ay tungkol sa children with special needs. Alam po ba ninyo na 5 milyon at 100,000 ang mga anak na may kapansanan sa kanilang kapanganakan? Ako po ay merong anak ng Down syndrome at naranasan po namin ni Dr. Panelo kung gaano napakahirap mag-alaga ng isang special child. Napakamahal po ng pag-aaral para ka nagpaparal ng medisina. Napakamahal ng therapy. Kinakailangan panahon na ang gobyerno ay obligahin po natin na bigyan ng special education, special therapy at lagyan ng mga caring facilities sa buong bansa na merong mga special children. Ang mga special children po ay mga munting anghel. They're little angels. They've been sent to us by God so we can have the opportunity to show our humanity to them. Ang mga special children, kung paano po natin siya titingnan, ito magiging salamin kung anong uri ang lipunan natin at kung anong uri tayong mga tao. Thank you, Secretary Panelo. Up next, we have Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Our economy is severely beaten. Yes, as a matter of fact, it was beaten blue. Ang ating pong priority is to grow our economy. Kapag hindi po natin napausbong at napasigla ang ating ekonomiya, kahit ano po ang gawin natin, hindi natin mabibigyan ng pondo lahat ng iniisip natin para sa ating OFW, para sa ating mga farmers, para sa ating mga eskwelahan. Importante po na makalikom tayo ng maraming revenues para ma-expand ang ating taxes at ma-reduce naman po yung ating deficit. Ito lamang po ang paraan. Kapag hindi natin napausbong at yumabong ang ekonomiya natin, mahihirapan po tayong bumangon sapagkat talagang nalugmok po ang ating ekonomiya. Tama po yung projection ngayon na kailangan tayo'y lumago between 7 to 9% ng ating GDP. Yun lamang po ang paraan. At bukod pa dyan ay kailangang mailatag natin ang marami pa pong mga programa katulad ng sinasabi namin na ang presyo po ng kuryente kailangang maibabanan natin sa bansang ito. Sino po ba nang may gusto sa inyo na pati yung ninakaw na kuryente tayo pa yung magbabayad? Ito lamang po ang negosyo na wala pong kalugi-lugi. Pati po yung sumisingaw na kuryente mula sa kanilang mga kawad, tayo pa rin ang nagbabayad. At hindi rin natin tatanggapin ng mga anak natin ay kulilat doon sa pinag-uusap o pagkukumpara sa mga bata
ng ibang bansa. Thank you, Deputy Speaker Marcoleta. Up next, we have Senator Gringo Honasan. The problems of our country have not changed. Food, clothing, shelter, education, health services, and now what is considered the right and access to information. Accurate, complete, timely information. It needs a serious response. The globe is suffering from economic problems, social problems, security problems, political problems, environmental problems. It needs a serious people and serious leaders elected and appointed. We are managing the only critical variable, which is time. And we are doing this in terms of our most precious, strategic, and renewable resource, our next generation of citizens and leaders, our children. And for this, we need political unity, social cohesion, and this must lead to economic prosperity and effective crisis management and serious development. Thank you. Thank you, Senator Honasan. And the next one to tell us opening statements is Senator J.V. Ejercito. Good evening. We are in the midst of a pandemic, and first things first, we have to survive this pandemic. It's not over yet. The Universal Healthcare Act, which I principally sponsored, I think would be very, very helpful, especially in this time that we are fighting COVID, in this time of pandemic. This pandemic exacerbated or exposed the weaknesses of our healthcare system. Our inadequate health facilities, our problems with healthcare workers, our perennial problem with PhilHealth. I, as a bystander and a private individual just looking, I told myself, if the Universal Healthcare Act was given importance and priority, I know for a fact that all of these problems that are arising right now will be given importance and will be solved by the Universal Healthcare Act. And probably that's one of the reasons that made me decide, although admittedly this will be an uphill battle for me, but I have a mission and obligation that is to complete the Universal Healthcare Act and see to it that it is implemented properly and it will be felt by the people, especially in this time of pandemic. Second, after we survive this pandemic, we have to look at our economy. We have to fast-track infrastructure development because this will provide immediately jobs. And likewise, after we have completed the major infrastructure developments, the railway system, modern airports, it will spread out the development all over the provinces. It will create jobs and opportunities not only in Metro Manila, it will spread out the development in all the provinces. Yan po ang trabaho at hanap buhay. Thank you, Senator Ejercito. Mr. Marcoleta. Interpellation po. Pwede po ba namin itanong sa inyo tungkol po sa binanggit niyong PhilHealth? Sa ngayon po kasi, ang coverage lang ng PhilHealth ay naglalaro sa 30% lang. Kahit na po nagkaroon tayo ng malaking tagumpay tungkol sa bagay nito, pero nananatiling 30% lang ang coverage po rito. Kung sakasakali po, paano ninyo i-cover sapagkat at least 60% po dapat ma-cover ang ating mga mamayan ng PhilHealth, lalo na po yung nasa panig ng Maralita. Kung wala po tayong pera, paano natin gagawin? Senator Ejercito, we will give you 30 seconds and then we have to move on to the rest of the opening statements before we have the rest of the rebuttals. Well, tama po. No? Ang intention po natin, mapababa ang out-of-pocket expense ng bawat Pilipino. Ngayon po, ay, nagsimula 70%, nung pumasok po ang Universal Healthcare Act, bumaba po ng 50%. Pero tama po, minsan 30% lamang. Ang initial budget requirement for the implementation of the Universal Healthcare Act was 257 billion and it will progress. Ang problema po, 170 billion lang. Kaya nga po, isa sa rason, as the principal sponsor and author, I would like to oversee and make sure that oversight function and make sure that the budget is allotted for the Universal Healthcare Act's implementation. Thank you, Senator Ejercito. Now we go on with our opening statements from Mr. JESS ARRANZA. Ang problema ho natin ngayon ay ang walang katiyakang katapusan ng pandemya, ang malaking utang ng ating bansa na halos 14 trillion pesos at ang deficit na halos 1.6 trillion. Ang kasagutan, pera. Saan ho natin kukunin? Yan ho ay alagaan natin at ibalik ang sigla ng tinatawag nating local industries sapagkat yan lang ang maghuhubog sa ating bansa at dadagdag ng pera sa ating kabangyaman. Pangalawa, ang agrikultura ho. Tulungan natin.
sapagkat ang agrikultura ay dinudumog ng lahat ng imported na wala namang nagbabayad ng buwis at yan ho ay kakulangan. Ang smuggling ho ay nagnanakaw sa ating bansa na halos 250 billion pesos a year. At ang halaga niya na pumasok sa ating bansa ay halos 2.03 trillion pesos. Pag yan ho ay nasawata natin at napalakas natin, yan ho ay pera kaagad na babalik sa atin. At yung iba ay kaya nating sulbarin sa pagdaan ng panahon. Yan po ang dapat nating gawin. Buy Filipino, stop smuggling, buhay ng agrikultura, modernize. Nakakaawa hanggang ngayon sa katakot-takot na ginastos natin sa post-harvest facilities, ang mga magsasaka ay nagbibilad pa rin sa karsada. Nasaan napuntang pera? Maraming salamat, Mr. Jess Arranza. Susunod, si Dr. Mengita Padilla. Magandang gabi sa inyong lahat. 12 po ang aking plataforma, pero siguro pinaka-importante dito ay tinatawag kong health security, economic recovery, food security, at labanan po ang korupsyon. Kailangan tayong makasigurado na lalabas na tayo sa pandemya at magkakaroon ng economic recovery. Magkadugtong ho yung kalusugan at ekonomiya, hindi mo mapaghiwalay itong dalawa. Tapos po, PhilHealth reform, overhaul po ng PhilHealth. Kasi ho, alam ko, grabe ang mga sistemang problema dun sa loob ng PhilHealth. Korupsyon, porous ang IT system, etc. Tapos po, food security, makadugtong yun ho, yung mga magsasaka, mangingisda. Yung climate change resiliency, makadugtong ho yun. Pati yung aking soberenya, makadugtong sa food security. At lahat ho ito, hindi mangyayari. Wala tayong hindi tayo makakapag-economic recovery, health security, food security, anti-smuggling, kung hindi ho natin susupuin ang korupsyon. Pero kung magagawa ho natin itong lahat, isa rin ang gusto kong mangyari. Mabigyan ho ng pag-asa ang ating mga mamamayan, lalo-lalo na ang ating mga kabataan na susunod na henerasyon. Dapat maniwala sila sa kanilang puso na ang Pilipino ay hindi likas na magnanakaw, hindi likas na korap. Tayo ay mabubuting tao. Kailangan natin ng inspirasyon, kailangan natin ng pag-asa. Yun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat, Dr. Padilla. Susunod ng opening statement ay si Ms. Nur Mahal Kiram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang nakikita ko pong isa sa mga problema ng ating bansa is pagdating sa Muslim community, pagdating sa minority, pagdating sa tribes, nababaliwala po sila. Ang problema po dito, sabi nagsisiksikan sila dito sa national. Pero etong mga minority, etong mga Muslim community, meron po silang lugar pero inaalisan po sila ng karapatan. Inaalisan po sila ng pribilehiyo. Ito po ang tututukan natin. Yung pribilehiyo na magkaroon po sila ng pantay na sahod po dito sa national, na pantay na pagtingin. Tulad sa mga batas, kasi lagi pong na babaliwala, lagi pong nadidiscriminate. Kahit hindi po nila kasalanan, ito po ang nagiging kasalanan at nagiging problema ng bansa. Ang sa amin lang po, sana magkaroon ng boses ang Muslim community dito po sa national. Na laging nakakalimutan na sila rin, na itong mga Muslim community, mga tribes, Pilipino rin. Yun po ang isa sa mga problema ng bansa natin. Maraming salamat, Ms. Nur Mahal Kiram. And now we have heard our senatorial candidates' opening statements. We have some ideas of what their legislative agenda will be like if they get elected to the Senate.